Be advised, the opinions and views of the hosts and guests do not reflect those of the station. Magandang umaga sa inyo lahat. Muling isang oras ng pag-usapan natin tungkol sa kalusugan. And alam namin na marami tayong nagte-text. Ibig sabihin nun you have many informations concerning sa ating mga araw-araw na bagay-bagay na dapat alawin sa ating kalusugan. Today, we have so many questions to fill in. At meron tayong isang panauhin na a great member of the medical community. Siya ay walang iba, ating kaibigan. Muling inimbita natin and we are very fortunate to have Dr. Galvez-Tan, Jaime Galvez-Tan, to be with us. And Dr. Galvez-Tan is the former Secretary of Department of Health. At siya ay former Regional Advisor in Health and Nutrition for East Asia and the Pacific region of UNICEF in Bangkok in 1996. Siya ay isang professor sa UP rin, of UP College of Medicine. Good morning. Yes, good morning. Magandang umaga at magandang umaga sa lahat po na nanonood dito po sa Global News Center, usapang kalusugan. At maraming salamat, Victor, for inviting me. Well, it's a privilege to invite you here because actually with all of your knowledge, no, and especially we were just talking kanina and we will be discussing later on tungkol sa isang malaking bagay na he was involved during his time as a Department of Health sa Department of Health, no? And we are very fortunate and this is very alarming. And sa aming pagkano, I know for a fact na in the early narinig namin sa mga probinsya tungkol sa mga maternal death. Oo, maternal death. Hindi ba? Tama Itong yan. maternal death nito ay minsan nagtataka ka na halimbawa ay biglang-bigla ang nanay ay namatayan. Duduguin, sabihin natin. Yes. O hirap manganak. Oh, diba? yes. O kaya sabihin natin na gano'n nga, nagkaroon ng komplikasyon sa panganak. Oh. So in other words, today I think we should discuss this more thoroughly, Yes. Dr. Tan, no? And could you give us some Yes. idea? So unang-una talagang sa ngayon, siguro para medyo nakakasinat ng konti, 11 Pilipinong nanay ang namamatay dahil sa pagkabuntis o sa panganganak. Kung titingnan natin, naiwanan na tayo ng ibang bansa sa Asia, sa Thailand, Malaysia, of course, Singapore and Brunei, na sa kanila, sa atin, 11 nanay. That's a big, araw-araw. araw-araw. That's a big number. Sabi mo, 11 pamilya ang naulila sa nanay every day. Like today, or kahapon, 11. Tomorrow, another 11. Diba? At meron ding isang ama na nawala ng asawa. Right. Yun. So, yun ang mabigat na resource. Women are very productive. At sana nga, sabi natin, yung bata na namatay ng ina, mas mahirap daw mabuhay kaysa kung tunay na ina ang nag-aalaga. Especially during the infant stage, no? Yes. Di ba? So ngayon, dahil nga nung 2000 naman, year 2000, nangako ang Pilipinas na merong lahat ng leaders of the world nagpunta sa New York, nangako na gagawa ng solusyon nitong maternal health, child health, even child education. Ang tawag dito, Millennium Development Goals. Oh, that's it. MDG. At sabi na ng bansa na by 2015, after 15 years, dapat matamo itong mga nais nating makamtan, di ba? By 2015. Ngayon, ito mo, 2012 na ngayon, 2015 na. Wala 3 pa years. Parang wala pa tayong masyadong nagagawa tungkol sa maternal health. Meron tayong nagagawa sa child health, di ba? Correct. Napababa natin yung mga namamatay na bata, below 5 years old, below 1 year old. Pero itong mga nanay
na namamatay dahil sa pagkaanak ay hindi natin mabawas-bawasan. Are you talking about the metro area? No, I'm also talking of Metro Even in Manila. Metro I'm area? also talking of Far-Flung. Far-flung. Interestingly, kahit sa Metro Manila, ay maraming namamatay. No? Well, una-una, kahit sa Metro Manila, dahil sa kahirapan ng buhay ngayon. Ayaw magpa-hospital o hindi nagpapa-check up. O kaya, ang karaniwang kinamamatay kasi ng mga nanay, yung nagdinudugo. Yun, tapos kulang sa dugo o walang magbibigay ng dugo. O kaya kasi nagkaroon ng problema sa matres, no? O sa panganak. Pangalawa, yung mataas ang blood pressure. Oh, Diba? yes. Tapos, yung pangatlo naman, meron din mga kasing nagpapalaglag, binibilang din yan, kasama rin sila sa maternal mortality. No? Kasi maraming unplanned pregnancies leading to abortion. Unfortunately, it happens, hindi natin matatanggihan. So, ito yung mga pangunahing dahilan kung bakit labing isang nanay. Dito ngayon na nagtipon-tipon ang Department of Health, local governments, at kasama ang pribadong sektor. Itong kakaiba ngayon, nagtayo ng isang coalition. Oh, very good. Pagkakaisa ng public-private sectors na talagang magkaroon na ng isang talagang tama na o eksaktong, sabi natin, daang matuwid na pagbagsak nitong mga namamatay na nanay. Sana gusto natin baguhin mula sa 11 nanay maging 2. Pero 2 pa rin yun, di ba? Pero sana babagsak. Yun ang ating pangako maging 2 na lamang ang namamatay araw-araw, hindi 11. By 2015. And we hope sana by 2020 wala nang nanay na mamamatay, di ba? So this is called the coalition 162 to 52. Bakit 162? Kasi yan po yung numero ng, well, ito tinatawag natin maternal mortality ratio. Diyan sinusukat tayo, no? I mean, we just accept that there are 162 deaths per 100,000 pregnancies. Ganun yung tawag dyan. It's a ratio. Alam ko it's very difficult to comprehend, pero ginawa, ang pangako natin gawing 52 ito. So, 162 to 52, coalition.org. No? Pwedeng yung bisitahin ito sa website. Again? 162 to 52. To 52. Coalition.org. .org. Yan. Okay. So, yun, kung nais nyo pong makatulong at anong pwede ninyong gawin para mapababa ang dami ng mga nanay na namamatay araw-araw dahil sa pagkabuntis sa panganganak, diyan maaring tumulong. That's a very, very noble thing to, di ba? At gusto kong pasalamatan sa pamumuno siyempre ng Department of Health ito, ng ULAP o Union of Local Authorities of the Philippines na pinamumunan ni Governor Alfonso Umali ng siyang president ng League of Governors, League of Provinces at ng lahat ng mga probinsya, no? At kasama na rin ang private sector, Zooey League, Philippine Business for Social Progress, Ayala Foundation, at nandiyan rin yung Sanofi, at marami pa, around 300 private sector and private corporations. That's a good call, Sumali. Nagkaroon tayo ng isang malaking pulong nung Mayo na dinao sa PICC at ngayon nagpapatuloy ito. Yan, gusto ko na ipaalam sa lahat. That means very interesting. While we were talking a while ago, it is a very noble thing at ang ating TV viewers will know that we are doing, the nation is doing something. So siguro gusto ko na sabihin, kung sakaling may kamag-anak kayo o kayo mismo nanonood ngayon sa TV at kayo po ay nagdadalang tao, huwag niyo lang kalimutan magpa-check up po. No? Prenatal check-up at least 4 times before delivery. Paghandaan niyo rin panganganak, alam niyo kung saan kayo manganganak at nakahanda kayo. No? Yung mga iba kasi hindi pa nila alam kung saan pupunta kung manganganak o kaya walang pera, walang everything. So dito pati pala PhilHealth ay tumutulong din dito. So sana lahat tayo tulong-tulong para mapababa. How do you consider yung mga midwife? Yes, actually ngayon pinapayagan ng mga midwife. Sa akin, ang mga midwife ay talagang sinanay para magpaanak. Correct. Ang gusto nga natin sila magpaanak. Diba? Marami pa rin nanganganak na walang midwife, walang nurse, walang doktor. Oh, no? okay. Kaya ito karaniwan to sa mga probinsya. Diba? Kaya gusto rin natin, sana nga dumami ang mga naglilingkod ng midwife. Gusto natin 1 midwife, 1 barangay. Sana yun. Yan ang talagang, yun ang sikreto ng Thailand at ng Malaysia at Sri Lanka. Naglagay lang sila ng isang midwife sa
sa bawat barangay na pabagsak nila ang mga dami ng mga nanay na namamatay. Well, that's the purpose of the barangay, to be able to cater to the yung mga barangay members. Pero kuminsan nga ang mga ating mga mayor hindi binibigyang halaga ang kalusugan. So nananawagan rin tayo sa lahat ng mga mayor ng Pilipinas, all the 1,500 na sana tugunan din ito, di ba? Na magkaroon ng isang midwife o isang nurse sa bawat barangay. Lalo ngayon, sobra-sobra mga Filipino nurses natin. Diba? Correct. Medyo overflowing tayo. Kasi nagsara ang Amerika. That's another call, no? That's another call. At saka hindi lang yon. I think maganda yung ano natin. Most probably, we should give emphasis to our Mayor Umali. Yes, Governor Umali. Governor Umali. Umali, yes. Para League of Provinces. Maaring gamitin siya ng Panginoon na siya talaga instrumento ng Panginoon para ngayon lang ako nakakita kasi ng isang governor na talagang dedicated at committed na mabigyan natin ng kalusugan ng mga nanay sa Pilipinas. Well, it's a congratulations Dr. Tan for your effort in doing all of these things, because actually just imagine 11 mothers a day. Filipino mothers ang compared to the namamatay. Southeast Asian countries. Na only one per month. One per month, di ba? No, so it must be more of educational. Yes. Of Access din. Yung kaalaman, tas kailangan din yung may resources makapunta sa isang panganakan o makakuha ng isang midwife na doktor at maidala rin sa isang doktor na marunong mag-asikaso kung may komplikasyon. Yun ang talaga importante. Okay, so that is a good move for one midwife for every barangay. Yes, no? yan ang akin. And mga televiewers, you have heard about this, narinig nyo. Kaya kung meron kayong mga kaibigan na nagkaroon sila ng in a stage of pregnancy, so take it into consideration na we should be careful because the future of our child, just imagine, kung wala ang nanay sa isang sanggol, what will happen? Figure it out, no? So, this is a good reminder, and we want to congratulate the group of 300 private sector. Yes. And we encourage them to pursue yung kanilang because alam natin na we will be able to eradicate that problem by the year 2015. Okay, 3 years to go. Meron tayong mga, alam mo, Dr. Tan, we have so many questions last week na magandang mga questions to, mga text questions, no, na pile up. Sige. So, in other words, sagutin natin. no? And I know for a fact na the viewers are so excited about getting their text answered, no? And one of them is from 0905-8955-733. Good AM po. Paano pong gamutin ang uric acid? No? Ano pong natural na gamot din dito? Well, una-una uric acid dahil sa kinakain natin. Correct. So sa totoo lang, kung iiwas tayo sa pagkain nito, ay hindi tataas ang ating uric acid. So ang number 1 dyan, mga laman loob, di ba? So chicharong bulaklak, yan, tuwalya ng kare-kare, dinuguan, bulalo, puro masasarap, di ba? Sisig, bopis, isaw. Yan talaga pag kumain ka niyan, tiyak tataas ang uric acid mo. No? Tapos pangalawa, kahit ba, sabihin, pag tumaas ang uric acid mo, sobra na kinakain mo noon, o kaya kumain ka lang ng baboy, baka, manok, tataas talaga yung uric acid mo. Now, gusto ko lang sabihin na maling paniniwala na pag kumain ka ng mga beans, nuts, di ba, mga munggo, ay tataas ang uric acid mo. Hindi ho, marami nung nagpapatunay na ang uric acid nanggagaling po sa mga hayop, no? Talagang baboy, baka at manok. Pero pag galing sa halaman, hindi. No? Except, probably I'll make one exception sa oats, no? Yung oatmeal. Oatmeal ang nagpapataas. Liban doon, hindi nagpapataas yung iba. So, anong pinakagamot sa akin po kung herbal medicine na number 1, pansit-pansitan. Yan ang tiyak. Pansit-pansitan. Yan. Right. Siguro naman, alam sana nila yung pansit-pansitan kasi kahit saan nakikita yan eh. Sa mga tabi-tabi ng mga halaman kung saan tumutubo. Kahit alam nyo, dito sa labas ng studio, maraming tumutubo dyan sa mga halamanan dito sa sidewalk. Garantisado may tumutubo. Tanong nyo lang po sa kapitbahay nyo. At malalaman nyo. Pansit-pansitan, isang dakot, pwedeng lagayin ito o kaya gawing salad.
or Yes, immediate at inumin tea, yan. Pero kailangan din umiwas kayo ng pagkain na laman loob at mga baboy baka. Prevention is better than cure, no? Yun Ang ang kasabihan, no? tama. Pero yung sinasabi nila ng, bakit ito, kung kumain ako nito, ay hindi ako nagkakaroon ng uric acid retention, bakit sila, nagkakaroon silang uric acid retention? Meron talagang mga taong sa kaugalian nila, mas mabilis magpalabas ng uric acid. Ano? Meron naman talaga iba, hindi kumakain. Kagaya ko, hindi ako kumakain ng karne. Kaya kahit kailan, hindi tataas sa uric acid ko. Sa totoo lang. I'm a vegetarian. Okay. So, talagang ang uric acid ko is always normal. Ayan, ganyan. By the way, Dr. Taan, they call you Jimmy. Doc Jimmy. Doc Jimmy. Doc Jimmy. Doc Jimmy, meron siyang libro. I bought around 4 books Okay. during our convention. Every year, bumibili ako sa kanya. Tapos, every year, pinahirapan ko sa kanya. Hindi ko nalaman kung nasaan ang aking libro. Dr. Jimmy has a book on the medicinal fruits and vegetables. No? It's available in National Bookstore. Saka fully booked. Yes. Baka, it's a very noble thing. I really enjoy and giving it to everybody, my friends who want to get more information. That Yes, perhaps you thank can share with us yung Yes, libro mo. siguro mamaya papakita natin yung aklat na yun. Okay. Medicinal fruits and vegetables. Available po sa lahat ng National Bookstore. Tanong niyo na po doon sa information counter. Huwag niyo hanapin sa shelf. Kasi kumisa sa dami ng libro, mahirap hanapin. At o kaya sa fully booked. So it is medicinal fruits and vegetables, no? By Dr. Galvestan, Jaime Galvestan. Yes. And so now we are going to go into next number and next text caller 0915-483-1001. Na-operate ako sa colon cancer year 2000. Ngayon po, na-diagnose ako ng nag-metastasize na sa liver ang cancer at stage 4 na. Ano po ang alternative sa chemo at surgery? Okay. Well, una-una talaga, ang colon cancer kasi ang dahilan talaga niyan. Balik na naman tayo, labis na pagkain ng baboy, baka at manok. Na talaga, Oily. It is the only risk, di ba? Of course, aside from sa pamilya nyo na nagkaroon, ang pangalawa talagang babala ay kung labis ang ating pagkain ng baboy, baka, manok na hindi kumakain ng prutas at gulay. So, first of all, kung meron akong alternative chemotherapy sa isang may colon cancer, lalo na kung nag-metastasize, talagang tigil. Tigil muna kahit anong form of pork, beef, or chicken. Whether soup yun, whether pinanggisa yun, di ba? Really totally avoid it kasi lalala talaga yun. Lalala. Yun ang main trigger ng colon cancer. They are all actually acid-producing food. Yes, tama. And, ayaw na ating ayaw. colon yung acid. Gusto niya alkaline, di ba? So talagang ang number one treatment ko dyan, yung ano yung nakaka-alkalinize, di ba, ng ating bituka. At number one dyan, luyang dilaw. Luyang dilaw. Luyang dilaw is really gastrointestinal protective. Turmeric. Because of the turmeric. Yes. Wala pong overdose yan, so just drink turmeric. Lalo na kung may metastasis na po kayo, no? Throughout the day, parang yun ang ginagamit yung parang tubig nyo na. Kasi wag ko kayong matakot na wala pong overdose ng turmeric. No? At hindi lang, it's anti-inflammatory. Yes, kaya nga Diba? because Powerful anti-inflammatory. cancer is an inflammatory disease. problem. Kaya Highly vascularized. tapos maganda rin po ang luyang dilaw talaga sa atay kasi sabi niya na meron ng metastasis sa atay, di ba? So yun yung isang number one. Then pangalawa, nakakatulong din ang green tea, di ba? Ang pag-inom ng green tea. Kasi maganda rin siya sa phytochemical. Yes, sa atay, maganda rin siya. Tapos pinapainom po natin ng soya milk, or pinapakain natin ng tofu at taho. No, mainly because of meron talaga siyang mga anti-cancer properties. At siguro sesame seeds. Ayan. Maraming hindi nakakaalam na ang buto ng linga is one of the most powerful antioxidants. No? Ang laman nito, lignan. Lignans. Lignan. At napakataas niyan. At ito po ang pinapabusa or sinangag ko lang itong sesame seeds. Minimum, dapat at least 2 teaspoon a day. No? Kung pwedeng mas marami, mas maganda. Yan ang aking... then of course, plenty of fruits and vegetables. Wala pong bawal na prutas, walang bawal na gulay. To the best extent, gawing juice ito, di ba?
at inumin araw-araw o kumain ng prutas at gulay without fail every day. Yan. Kaya yung ang ginagawa ng mga alternative practitioner is first and foremost, no? Ang cancer patient mostly are acidic. Yes. Kaya tama kailangan yan. baliktarin natin. At Gawin. dapat ang katawan natin, ang dugo natin dapat maging alkaline. So, Ayan. prevent acid-producing food. That's number one. Number two is, ito ay importante sa atin. Pagdating sa mga ganung klaseng kalagayan, we would highly suggest na you see a alternative doctor for your nagtatanong ka kung ano bang alternative measure, because actually it's not a simple thing as healing yourself. You have to go into the mechanics, like for instance, na halimbawa ay marami silang ino-offer bio-oxidative therapy, no? Meron silang mga sinasabi na detoxification, anti-angiogenesis approach, no? Kasi highly vascularized, kung paano puputulin yung ugat para hindi siya magkakaroon ng pagkain to starve the cancer to death. Yung mga ganito. So you have to see a certain alternative practitioner and search out whether what they offer could be of primary benefit sa inyong kalagayan. So we have a text, no, from Karen of Mandaluyong, paanong matatanggal ang gallstone without operation. HCM po, ang laki. Doc, baka may Medyo HCM malaki mo. siya, no? Pero HCM, malaking hamon yan. Pero gusto ko lang sabihin na lahat po ng aking pasyenteng may bato sa abdo, talagang hindi ko pinapa-opera. Okay, ang sekreto po niyan, balik na naman tayo doon sa uric acid. 80%, no? 80% po ng gallstones ay cholesterol stones. At yung cholesterol na yung bad cholesterol. Anong ibig sabihin po pag nagkaroon kayong bato sa abdo? Sumobra na ulit ang kain ng baboy, baka at manok. And where else does cholesterol come from? From crabs, crustaceans and shells. Lahat ng shells at crustaceans, mataas rin po sa bad cholesterol. At pangatlo, huwag natin kalimutan, cakes, pastries, cookies, mamon, ensaymada, muffin, donuts, french fries. So, lahat po yan matataas sa bad cholesterol. No? So, iwas muna talaga dyan for at least 90 days. At tapos uminom po kayo ng luyang dilaw, back alin tayo sa turmeric. Ang turmeric po kasi for gallbladder as well as for gastrointestinal. No? Tinutunaw niya ang cholesterol. Ang banaba. Ang banaba rin tumutunaw ng cholesterol. So pagsama nyo ang luyang dilaw, if fresh kasi laki na inyong daliri. Kung banaba kasi laki na inyong palad yung dahon. And then yun po, lagain nyo po in 2 glasses of water until it becomes 1 glass for 15 minutes, mahinang apoy, at inumin po to 3 times a day. Tapos, kumain po ng bawang. Bawang is also anti-cholesterol. So, roasted, toasted bawang, ibusa, isangag. Then, eat at least a bulb, no? Isang ulo. Yun. And then, be animal food free, animal meat free for at least 90 days. Ay, garantisado. So, fasting for abstinence. Abstinence from meat. And then, but plenty of turmeric, banaba, and garlic. Yan, garantisado. Tunaw ang iyong gallstone. So, you hear from Dr. Tan, Dr. Jimmy, tungkol sa gallstone, comparing to other mga modalities na ino-offer sa internet and so forth. Here's another one from 0916-736-1553. Okay po ba ang pinakuluan, turmeric, sa mga batang 3 to 5 years old? Aba, pinakulo. Yeah, hindi. Well, wala pong problema ang turmeric. No? In India, I mean, lahat ng bata 1 years old and above kumakain na ng turmeric. So, wala pong problema. Proven na po yan kasi 1 billion children, or of course, the number of children in South Asia, they all eat turmeric. So, wala pong problema. Yes, okay na okay. Okay. So, you have the answer. Sanayin nyo nga sila. Sanayin nyo yung mga bata sa lasa ng turmeric. At yung mga turmeric sinasangag sa kanin. Yes, masarap na. Yellow Masarap rice. yun. Sanayin nyo yung mga bata nyo sa yellow rice or Java rice. Java rice, okay. Here's another one from 0905-237-0272. Good AM. Paano po
mapababa ang SGOT and SGPT sa liver, ang enzyme profile. Alam mo, lahat ng mga nagtatanong sa atin, isa lang ang ugat ng mga sakit nila, di ba? Labi sa pagkain ng baboy, baka, manok. That's fatty liver, Yun po yung pagbababa talaga, pati SGPT, SGOT. Of course, there's another factor doon. Baka expose kayo to heavy metals or mga toxic chemicals. So I just like to point out na ang pagtumas pong SGOT, SGPT, maaring dahilan sobrang labi sa pagkain ng baboy, baka, manok. You may be exposed to certain chemicals and toxic substances or heavy metals. At pangatlo, siyempre, kung sakaling labis ang pag-inom ng alak. Ayan, sinasabi ko lang yung mga tatlong mga bagay na. So kung sakaling yung nag-text na yun ay doon sa tatlong risk factor na yun, talagang tigil muna uli lahat yun. Pero balik na naman tayo, mukhang paulit-ulit ako kasi intestinal protective at liver protective. Talagang napakaganda pa rin, luyang dilaw sa SGOT, SGPT, pampababa, banaba pa rin at bawang. Manaba Balik at pa rin bawang. tayo doon sa tatlo na yon. So pagka SGPT and Kasi SGOT, pinag-uusapan natin so far kasi, Victor, you know? No. Colon, Yes. liver, gallbladder. gallbladder. Lahat yung gastrointestinal tract. Oh, correct. Kaya baka magtaka kayo, pare-pareho sagot ko. Sa totoo lang yun kasi yan talagang proven and effective. okay, so you have one SGPT, SGOT. Ang ibig sabihin nun, ang liver mo ay nagko-compromise. Liver mahina. enzyme yan. Liver Mahina. enzyme. Mahina. So we will now pause for a commercial habang we will continue with the text questions.